So ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa maliit nating sagingan. Ayan, at papakita ko sa inyo mga guys na unti-unti nang nakaka-recover yung nasira nating saging nung nagdaang bagyo. Ayan. So samahan nyo ako mga guys at ipapakita ko sa inyo. Let's go guys. So ayan mga guys, ito na yung mga puno ng saging natin mga guys at unti-unti na ring nakaka-recover. Ayan. So mayroong bunga ito mga guys. Ayan o. Ayan. So unti-unti na rin silang nakaka-recover dun sa nagdaang bagyo, yung bagyong uwan. So ayan, magaganda na mga guys oh. At pagkatapos nung bagyo mga guys, nag-spray tayo agad ng foliar fertilizer. Ayan. Ang gamit natin is Growers Beat 1000 plus. Ayan. So malaki mga puno. Ayan. So may bunga ito. Ayan mga guys oh. So ayan oh, may hinog na pala mga guys oh. Ayan, hinog na sa puno. Ayan oh. Ayan. Kinain na ng ibon. Ayan. So marami yan mga guys. Hanggang doon sa taas yan. Ayan. At unti-unti nang gumanda. Ayan. So sana wala nang bagyo na darating para makabawi naman tayo. Ayan. So yun lang mga guys at maraming salamat.